po. Pipinturahan ko na po ito, mga bakal. Yung sa nag-request po, ito na. Pipinturahan na po. Oh. Bag? Aling bag tayo? Ay, ito yung spot. Ay, ito na po. Pintura na. Ilagay ko lang yung mga simento na kadikit para mas makapit yung ano. Pintura. Hindi ko sabi ni Nona. Alam ng amoy! Nalina! Doon! Kaya ngayon! Walang kain sa mamaya! Gado, walang kain sa mamaya! Hanggang pero totoo. Oh. Oh.
Lagi sa ulit man. Paano? Mawintang tao. Matawag sa nila. Kulang titingnan natin yung banda mo ha. Baka makita niyo yung ano. Nakatago. May nakanak na. Magsintay na son. Paling kulit. Paling sal. Ano ba ton? Ito na talaga yung tulog mo ton. Si Dio! Hello, ano ba? Ton. Kita, Ah. kaso din pwede dahil meron ka na iba. Kuya Vince! Bulak ka. Mag-red ka ba? Pero kung ka. Hi, Kuya Dong! Yo. Hey, Dong! Dong, may kwento ka? Tingnan mo. Lumingala ka. Bawal na kasi tumingala. Okay na. Sabi mo nila, bawal tumingala. Tumingala. Kasi Makita niyo yung bukas ka din. itlog ng dinosaur. Magagalit ko riyan. Ano bang panaw? Makita niyo yung itlog ng dinosaur. Bawal tumingala. Bawal tumingala. Nakakaigil ako yan. Nakakalunod ako. Natuwa lang kami muna. Ayan po, ito na yung napinturahan ko. Ayan o. Pagkatapos niyan dito naman. Kabila. Yun na siya o. Ang ganda na. May pintura na siya.
Yan lang yung video na to, puro lang to sa pagpipintura. Ayun. At sana panoorin nyo pa rin. Pero diretso lang yung vlog nito. Ayan si Kuya Gatso. Balitada siya. Tapos nag-asintada. Ito. Si tatay nasa baba. Tuloy pa rin yung gawa sa baba. Mamatay yung cellphone ko. Kung ko ang yayari nito. Kala ko naka-play. Patay pala. Alam na. Kailangan na. Kailangan ng palitan. Kailangan ng palitan. Tapos na? Ayun. Ano maubos ko? Dalawang balde. Yan sa tayo rin. Yan sa mga kantap na kukil sa iyo. Ang talaga. Mama, ano talaga na yung top profile picture na ako dyan? Bakit yung pinawa mo na? Magkaroon na kami ng hangpan. Siyempre, pinagkakado na yan. Kasi nakakabang po. Tapos may comment ko lang pala. Sabi ang... Magamit ko yan. Ako gito natin. Ano ba? Ah, di ba alam? Dalawa na ko. Dito. No? Lasing. Dami kasama yun. Tulog.
Oh. Oo. Sabi ka lahati. Puno. Oo, susunod. Punuin mo. Abang! Wala na, wala ka. Wala ka yan. Hindi, nilumos na lang. Pinatakay sa timba? Oo. Meron pala siya. Please, ako. Ang ganun lang, kalahati. Buhay pa kuya? Lahat ng usap to. Aray, umaamon eh! Di mo ba tinatamaan? Bago saan? Ito gawin. Nagrayo na kanimo. Ay! Ano? O mag-mistake pa tayo. Mistake ba tayo? Wala rin kay tatay. Kaya ka muna tay. Bibistay pa kami. Bibistay pa kami. Alam matapos ka. Huwag ka pabalik. Solve tayo na amoy. Solve. Sabi mo, tutuin ko nun. Ah, wait lang. Hanapan pa natin yung lagayan. Okay natin pa.
Tawagan Black Noy. Doon. Ah, Black. Bagaw. Isa lang. Yeah.
Mga dalawang titil gayon. Dakon kami. Dakon kami. O gusto mo tigla mo yung ano, kapit na container. Tapos, tigas mo yung dulo. Pagkahin ng pintura. Pagkahin. Yan na yung napinturan natin. Bali, kalahati na lang. Dito tapos na banda. At nag-iaya sila. Bumabaro kasi juice. Grabe yung amoy ng pintura. May babantay, no? Butasin na lang ito. Grabe amoy. Ayan sila. Ano to na eh? Ang Sila, sikip tap. tatay. Ito o yung... Ano talaga? Nagtimpla sila ng juice. Juice. Ano muna tayong malamig na juice. Pero mayroon na nga yung Ano po? Inom po tayo ng juice. Mabuti niyo. Mainit ka pa naman. Kung abot. Years construction. Dapat sinabi mo guwapo. Ganun dapat. Ay, hingi ka. Hingi daw mo, hingi. Hindi malamig. Hindi malamig. Sila kayo mga service at wala nyo yung luto. Ayan, hindi kayo yung video. Hoy, baka masalawa na yung ano? Sige. Ba na? Magkapag-ababa matol. Table kaya to? Right? Ano dyan? Ano dyan? Tulungan kayo.
At ayan po, merienda daw. Nagluto si Barit ng pansit. Babarong muna ako. Ayan po. Baba. Dapat natin pa ng manok. Wala naman kasing sahog eh. Yung ano, yung Nagluto pinag-ano si Barit ng pansit. Pwede talaga yun. Yung mga buto. Merienda. Kuya Ito, Jong! tatay. Yo. Kain na Kuya Jong! Amo! Amo. This time around. Ano ko talaga? Tulungan tayo ni Barit magpintura. Ayan. Po, tapos na pong mapinturahan yung... Ano pangalan nito? Francis. Yung trasis. Travis, nakakain. Ayan o, trasis na bakal. Yan. At baka sa Lunes daw magkikisami na dito. Kasi nandito na rin naman yung gagamitin na yung mga paring. Yan po yung accomplishment natin ngayon. Pintura. Yan. Tapos na po. Hanggang dito na lang yung vlog na to. Araw ng Sabado. Yun. At bukas, Linggo, pahinga muna siguro. Laba dun sa bahay. At yun, maraming salamat at ingat po kayo palagi at salamat sa patuloy na panonood ng aming mga vlog. Alright, bye-bye. At yan, yung tripod natin, iwanan lang natin dyan, di naman mawawala yan. Kung kailan uuwi na, ulan na po. Pumapatak-patak na yung ulan. Ano? Pauwi na sana kami. Pasma na naman ito pag naabutan.